My breakfast, ayan, dalawang Spanish, isang boiled egg, tsaka one cup. Sobrang laki ng cup, kaya hindi po na. Hello, hello guys, ayan ang ating breakfast, dalawang Spanish bread, tsaka isang egg. Ito, bili ako kahapon ng Spanish. Breakfast habang tulog pa si Amo. Sarap to, galing sa Cabayan Store. Kada mag-day off yung aming maniyo, nakakapagpabili kami ng hopya, Spanish bread. Kasi siya every Friday ang day off. Kami walay. Ayaw kami palabas si Ninay. Pinapalabas lang kami tuwing Pasko. Kaya ngayong darating na Pasko, ayan. Baka lumabas kayo, nasa Salmiya kami niya. Nagagala-gala. Pag napagod, kakain. Yun lang yung pinaka-day off na. Alis kami dito mga 11. Ng tanghali. So, mga 7 balik. Malungkot pang amo namin pagbalik, ha? Ay, sabi sa amin, nung last na labas namin, mag-aalas 9 na kami nakabalik kasi traffic. Crowded kasi pag ano, 25 sa Salmiya. Sabi ng amo ko, kala ko hindi na kayo uuwi. Paano ang damot magpa-day off? Once a year lang. Samantalang yung iba dyan, 2 beses ay 1 buwan. Sarap yung Spanish. Tinira ko dun yung isa. Pumain na ako, nagutom na ako. Si Kulit nga, nanghihingi na naman ng pagkain. Sabi ko, kakain mo nga. Ako nga, hindi pa nagkumakain. Kakain ka na naman.
alas 12, natulog ko kay Amo, palabas sa Sabad. Busog na ako. Ubusin ko lang, sayang. Full. Busog na ang lola niyo. Ano? Grabe ka, busog. Ayan na nga, guys. O, di ba? Utas. Nagutom ko kagabi kasi may bisita kami kagabi halos. Nakakapagod. Yun ang pagpagod ka na pagpagod ka na parang ayaw mo nang kumain. Gusto mo na lang mahiga. Halos, mag-aalauna na kami nakaakyat. Magkabihis, higa. Tapos bango ng pagbibulang pasok, alas 9, 9:30. Pwede akong bumangon ng ganun. Pero ngayon, tinamad, inabot ng alas 10 sa higaan. Pero pag may pasok naman kasi, ang bangon ko is 5:50. Ayan, 5:50 bigay sa mga alaga. Ihahatid ko yan sila. Dapat makalabas kami ng bahay 6:30 para hindi malate kung traffic. Pagkahatid ko, pag maaga pa, matutulog uli ako kahit isang oras. Hindi naman nagagalit ang amo ko. Kasi alam niyang puyat. Excuse. Tulog ulit. Baba ulit ako ng alas 10. Makabalik ako niyang galing sa school mga 7:40 ganyan. Minsan 8 pag traffic. Tulog pa ako isang oras. Baba ulit alas 10. Linis, sala, mga kwarto, ganyan. Maya-maya. Pwede na ulit magpupo-upo ganito, katulad nito. Pagka nakalinis na ako,
nag-uupo na ako. Tapos pag bumangon na ng amo ko, papagawa ng breakfast. Mabilis lang yung breakfast niya, minsan itlog. Tapos pag nabakante, yun. Kaya lang maya-maya ang tawag pag nandito yung amo kong babae. Buti nga ngayon tulog pa. Kasi katabi niya yung kulit ko matulog. Hindi siya makatulog. Hindi sanay na ang bata ang katabi niya. Kasi sa akin yung pinapatabi. Nagreklamo ako. Hindi ako makatulog masyado. Pag si kulit katabi ko kasi maya-maya ang bangon. Gawa na may sinus yung aking kulit. Maya-maya ang bangon. Pag hindi siya makahinga, ayan, babangon. Ayun, nagreklamo ako sa ama ko ngayon. Wala ang tatay ko, di yung bata ang katabi niya. Yun din reklamo niya. Bangon ang bangon ang bata. Siyempre, pag bumangon, katabi mo ay pati ikaw, babangon din. Ang kaanuhan lang kasi mabait. Mabait yung ama ko talaga. Kahit kurips. Kurips. At ang alaga ko. Mga babait yan sila. Minsan may mga topak. Pero yung amo ko talaga, ibang-iba sa ibang amo. Kahit kuripot yan, kahit galit na yan, hindi yan naninigaw, hindi magpapagalit. Minsan makita ko na lang siya, nakasimangot. Yun lang, maya-maya wala na. Paris! Paros! Paris! Paris! Hindi nakikinig ang aking baby boy. Papakita ko sana sa inyo. Paris! Paris! Birthday boy! Busy sa panonood. Kaya ayun. Puntahan ko ng aking kulit. Ito siya. Pagka naka-breakfast na yan, naka-sitting pretty na lang siya sa tambayan niya. Khaled, where is Paris? Khaled! Tinawag na ko yan. Ang kaibahan ng mga alaga namin dito, hindi katulad ng ibang bata na pag binagalitan ng katulong, yan, nasagot ng hindi maganda. Ganyan yung mga ibang bata dito. Pero yung mga alaga namin, hindi. Sisimangot lang pag binagalitan.